So let's go! La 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 la. Zaro. Oh my God! Wow! Balik natin. Oh. Tulong sa radayot. Good. Uy naman, brad! Dua-dua isa na. Radayot. No, subat na. Buli na. Bulinaw. Bulinaw, brado. Bulinaw na naman. Pauwi na tayo, Brad. May uli pa, oh. Nasira ini. Oh. Ito. Di naman siguro pwedeng ulamin to. Buyan ta pa di. Pakawalan natin, Brad. Yan. Kung ano ka naman nilin na lang. Yan. Yan. So yun mga kasubad, konti lang ang nahuli kong bulinaw. So pauwi na ako kasi magpapabaksin pa yung anak kong 10 years old sa Legazpi Convention Center. So hanggang sa muli guys, ingat po kayo palagi. Sulit. A few moments later. Katatapos pa lang natin magpasubad ng pusit. So ngayon
Bali, pinabaksinan ko na yung anak ko kasi pupunta ng Cagayan de Oro. So guys, pauwi na kami guys. Parang magja-Jollibee pa to. Babay na lang natin guys. A few moments later.